Yo, good morning. Wala na no. Good morning. Mukhang wala tayong viewers ah. Babalatan ko lang tong good morning mga Koblaks. Lifestyle po. Pag umaga ganitong gawain, magbe-breakfast, kakainin ko po sa mga Koblaks. Babalat tayo. Uy, 1 million viewers na ako ngayon ah. Ba't nawala? Kain tayo mga Koblaks mga saging. Ang init na naman mga Koblaks oh. Yo, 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 yo. Good morning mga Koblaks. Kain tayo ng saging saba, nilagang sa saging na saba mga Koblaks.